Hi guys! Nandito ako ngayon sa bahay ni Nanay Anita. Ito yung mga halaman niya, oh. May tanim siyang mga kangkong. Ay, ano ba to? Talbos ng kamote. Tapos dito naman, kamatis. Ito yung maligoso daw to, maligoso. Pero ang tataba ng mga maligoso niya, oh. Tapos may tanim din siyang mga beans dito. Mga kalabasa. Ayan yung mga kalabasa niya. Tsaka pepino. Ayan. Yeah. Pepino. Ayan. Ito yung mga bulaklak niya. Ayan. May mga roses siya. Ito yung garden ni Nanay Anita. You know. Yan ang mga garden. Nanay Anita. Yan. Sipag siya magtanim ng mga halaman kasi gusto. Ito, palm ito, palm. Ayan o. May bunga na siya. Hindi pa sila unay hinog. Yan. Pero maraming bunga tong palm na to. Plum moon. Ayan o, plum. Yan. Dami niyang bunga. Tapos, yan. Ito yung kamatis. Kamatis to, kamatis. Ito yung talbos ng kamote, oh. May strawberry din siya. Strawberry. Strawberry. Strawberry din siya. Mas nipag siyang magtanim. Ito, talbos ng kamote. Ito, mga patatas yung mga nandito. Ito, cherries to, kaso now, kinuha na nila yung bunga. Dati sobrang daming bunga niya. Yan o. Yan. Ito pa yung mga halaman niya. Ito cherries din to. Nabunga din siya marami o. Yan mga bulaklak niya. Ayan o. Ito apple. Ito yung mga apple nila dito. Maraming apple dyan sa kapitbahay nila. Yan o. Mga apple. Marami siyang bunga. Yan o. Ang daming bunga. Yan, mahilig siya sa mga halaman. Ito, maganda ito. Pag gumawa ka ng wedding flower, yan. At meron silang ubas. Ubas. Ito, kalamansi. Ayan, kalamansi. Ayan. Ito yung ubas nila, oh. Ayan, oh. Ubas. Dami niyang bunga. Ayun, gandun. Ito pa yung isang cherry nila dito, oh. Ayan, oh. May bunga na siya na. Itim, maliit pa. Ang dami niyang bunga, oh. Dito yan sa labas. Ayan. May mga playground ng mga bata. Ayan. Ganda, oh. Ang dami niyang bunga, oh. Tapos doon, mga apple naman yung mga doon. Ayan.